Nagsagawa ng stalking activity ng hatchery breed si Ganid o mas kilala bilang Malaga at si Urchin Juveniles sa mga net cage sa 100 Islands National Park kahapon po yan ng umaga, May 29, bilang bahagi ng mga hakbang para sa konserbasyon ng yamang dagat at sustainable aquaculture. Pinangunahan po yan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang naturang aktibidad. Katuwang po ang kinauukulang tanggapan na layuning palakasin ng marine resource enhancement at itaguyod ang mas makabagong paraan ng pag-aalaga at pagpaparami ng yamang dagat. Ayon sa mga tagapagtaguyod ng programa, bahagi ito ng inisyatiba para sa technology demonstration at pagpapalawak ng kaalaman ng mga komunidad hinggil sa pangangalaga ng karagatan. Layunin din ng aktibidad na hikayatin ng iba't ibang sektor na makiisa sa mga programang nakatuon sa marine conservation at sustainable livelihood sa baybaying dagat. Ang 100 Islands National Park ay isa sa pangunahing tourist destination sa Pangasinan na patuloy na panaiigting ng mga programang may kaugnayan sa marine conservation, research, and environmental education. IFM News. IFM News. IFM News.